Good day. Can you identify this diagram? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. This is the number line. It is a straight line having an arrow on both ends and is now divided into smaller units. We will mark the center as the point of origin as 0. As we go to the right, the number is increasing. For demonstration purposes, we will limit the number into 10. Remember, this arrow means infinity. Ang ibig sabihin nito ay walang katapusang positive numbers. Uulitin ko, ang numbers na nasa kanan ng 0 ay mga positive numbers. Mamaya naman, pag-uusapan natin ang mga numbers sa kaliwa ng 0. Ito ang negative numbers. Sa ngayon, ang positive numbers ang ating i-discuss. Makakatulong sa ating discussion ay si kangaroo. Alam niyo ba ang pangalan ng baby kangaroo? Alam niyo ba na ang native na hayop ng Australia ay gumagamit ng buntot bilang tulong sa pagtalon ng dalawang paa? At Joey naman ang tawag sa baby kangaroo. Alam niyo rin ba na ang kangaroo ay hindi nakakatalon ng pabaliktad? Upang mas lalo nating maintindihan ang number line, kailangan natin ang tulong ni kangaroo. At itong mga balls naman, ito ang tatalunin ni kangaroo. Mula 0 ay tatalon si kangaroo one step at a time. Pagkatapos ng 10, bababa tayo upang umpisahan natin ang 11. At tuloy-tuloy ang pagtalon ni kangaroo. At ito ay magtutuloy-tuloy ang pagtalon ni kangaroo hanggang siya ay mapagod. Dahil ayaw nating mapagod si kangaroo, hanggang 40 lang muna tayo ngayon. Naintindihan ba natin ang lesson? To test your skills in identifying numbers, we will have a short quiz. What number is it, kangaroo? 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 What number is it, kangaroo?
What number is it, kangaroo? What number is it, kangaroo? What number is it, kangaroo? What number is it, kangaroo? What number is it, kangaroo? What number is it, kangaroo? What number is it, kangaroo? What number is it, kangaroo? What number is it, kangaroo? What number is it, kangaroo? What number is it, kangaroo? What number is it, kangaroo? What number is it, kangaroo? What number is it, kangaroo? What number is it, kangaroo? Sa mga parents who are interested to join IVFC family upang maging mahusay ang kanilang mga anak sa math at sa pagbabasa, manyari po lamang na makipag-ugnayan sa